Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng Pancit Bihon, Canton. Ang mga ingredients na gagamitin natin: kikiam, squid balls, pechay bagyo, carrots, sayote, bell pepper, celery, squid, canton, at bihon. Toyo, shrimp, leeks, garlic and onion, French beans, pork cubes, oyster sauce. Lalagyan natin ng kalamansi ang pusit. Lalamasin natin. Hugasan natin para mawala ang lansa. Yan, ugas na. Oh. Maglalagay tayo ng bawang at sibuyas. Gigisa natin ng puset. Asin, tubig, at palalambutin natin. Yan, malambot na siya. Iseset aside natin. Igigisa na natin ang pansit. Maglalagay tayo ng bawang at sibuyas. Lalagay natin ng hipon. Sunod naman ang puset. Iniwalay ko ang sabaw para pampalasa mamaya sa pansit. Sunod naman ang squid ball at kikiam. Igisa natin ng ayos. Pag okay na, itatabi muna natin. Ilalagay na natin ng sabaw ng puset. Sunod naman ang sabaw ng hipon. Pinakulo ko nga pala ang balat ng hipon kanina para sa pampalasa natin. Pag kumukulo na, lalagay na natin ng toyo. Oyster sauce naman ang sunod. Paminta.
Asukal para balansang lasa. Gulay naman, carrots at sayote. Lahat ng mga gulay palalambutin natin at tatanggalin natin. Bell pepper at celery. French beans. Pechay bagyo, dapat upcook lang ang pagkaluto ng mga gulay natin para pag kinakain natin, malutong siya. Leeks naman, pagkalagay tanggal agad para lang tumapang ang aroma niya. Bago natin nilagay ang mga pansit, ilalagay ko muna ang mga toppings para humalo sa sabaw at tanggalin natin uli para pag nilagay natin ang pansit, ma-absorb ng pasta ang lasa ng mga toppings natin. Unlike kasi sa ita-toppings lang natin, pag kinain natin ang mga toppings, dun lang natin malalasaan at mas masarap ang pinakulo mo kasi di malata ang lasa ng squid ball compare sa pinirito. Sunod naman ang bihon, yung tama lang ang lambot, wag labsak. Yan, okay na ang bihon, tatanggalin na natin. Sunod naman ang canton. Pwede naman tayong magdagdag pag kulang ang tubig. Mas mahinam kung may ready na kayong mainit na tubig. Ako kasi may naka-prepare na ako. Para mas madali siyang maluto at di madaling mapanis ang pansit. Alalay tayo sa canton kasi mas masarap sa canton ang medyo manigas-nigas. Okay na. Yan. Para sa akin, okay na ang canton, nilalagay ko na ang bihon. Hahaluin lang natin hanggang sa mag-combine sila. Tapos okay na, kasi nga pinalambot na natin. Ibe-prepare ko na ang order ko sa Bilaho. Uunahin ko ang pansit. Pwede nyo rin pong gawing negosyo to. Sunod natin ang mga toppings. I-spread lang natin sa buong pansit. Ngayon naman ang mga gulay, ganun din sa ginawa natin sa toppings. I-spread din natin. Na-share na naman ako sa inyo. Please don't forget to like, share, comment, click the notification bell for more updates and upcoming video, and subscribe to my YouTube channel. Goodbye and God bless you.